Bago po natin ipagpatuloy ang ating kwento, shoutout muna tayo sa ilan sa ating mga avid listeners. Si Darwin Tulin, Melissa Novella, Vivian Oranda, Judy Mateo at Ana Escobal. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pakikinig. Bianca, tahan na. Kumain ka na. Kahapon ka pa hindi kumakain. Hindi nga ako kakain yan. Ay nako, magkakasakit ka niyan. Akala mo ba matutuwa si Fred yan ha? Nako, kapag nalaman nun na hindi ka kumakain, magagalit din yon. Yeah? Alam mo ba kung saan ang probinsya ni Fred? Ha? Hindi. Pero nabanggit niya ang bus na sasakyan niya at terminal. Sa tingin ko ay papuntang... Yeah, tulungan mo akong tumakas. Susunod ako kay Fred. Kung mahilig kayo sa mga teleserye, malamang pamilyar sa inyo ang nangyari sa amin ng nobyo ko. Gaya sa mga teleserye, mala Romeo at Juliet ang relasyon namin ni Fred. Ayaw ng magulang ko sa relasyon namin dahil hindi nila gusto si Fred. Matigas ang ulo ko, kaya pinanindigan ko ang relasyon namin. Pero paano kung dahil sa pakikipaglaban namin para sa pag-ibig namin, mapahama kami? Dear Aswang Diaries and Madam Venus, ako po si Bianca. Hindi ko tunay na pangalan. Fresh graduate po kami ng nobyo ko at naghahanap pa ng trabaho. First year pa lang kami na, pero sa 4 na taong relasyon namin, ay hindi ko pa talaga siya formal na napakilala sa mga magulang ko. Noong graduation namin, saka ako nagkalakas ng loob na ipakilala siya. Kaso, hindi magandang kinalabasan. Ayaw ng mga magulang ko sa kanya dahil sa estado niya sa buhay. Inaamin ko, Madam Venus, may pagkamapang mata talaga ang mga magulang ko at yun ang pinakaayoko sa kanila. Di naman kami sobrang yaman. May kaya lang at parehong may mga minana ang mga magulang ko mula sa mga lola at lolo ko. Alam ni Fred ang opinyon ng mga magulang ko sa kanya pero kahit na ganun, sinusubukan niya pa rin kunin ang loob ng mga ito. Hindi siya nagbago sa akin at mas lalong hindi niya ako sinukuan. Kaya ganun din ako sa kanya, Madam Venus. Kahit na gustong-gusto ni na mama at papa na maghiwalay kami, hindi ako pumayag. Nag-aaway kami. Na mga panahong yun, pauwi naman sa probinsya si Fred para sa fiesta nila. Dahil sa sama ng loob ko sa mga magulang ko, sumunod ako kay Fred at ako na mismo ang nag-ayang magtanan kami. Di ko naman alam na dahil sa ginawa ko ay mapapahama kami at muntikan pa kami hindi makabalik ng buhay sa Maynila. Bago natin ipagpatuloy ang kwento ko, nais lang po namin makiusap sa inyong mga listeners. Marami pong naglalabas ng bagong channel na nangunguha o nagnanakaw ng ating mga content. Sana po'y tulungan nyo kaming i-report ang mga ito at wag po nating tangkilikin ang mga channel na nangunguha ng mga pinaghirapan ng iba. Sa mga legit na channels lang po namin kayo makinig. Maraming salamat po. At sa pagpapatuloy ng ating kwento. Bianca, anong ginagawa mo rito? Sasama ako sa iyo. Ha? Teka nga, ano bang nangyari? Bakit namamaga mo ang mata mo? Galing ka ba sa pag-iyak, ha? Pwedeng mamaya na lang tayo mag-usap. Doon na lang tayo sa inyo. Ha? Sandali. Alam ba ng mga magulang mo na sasama ka sa akin? Bakit bigla kang sasama, ha? Akala ko ba may lakad kayo ni na Ma'am Bea? Ayaw akong sumama sa kanila. Sa iyo na lang ako sasama. Itanan mo na ako, Fred, please. Ha? Tanan? Bianca, ano bang sinasabi mo? Umalis na lang kasi tayo. Please, sige na. Bianca, naguguluhan na ako. Ano ba kasi talagang nangyari? Umalis na tayo, Fred. Please, alis na tayo. Hindi na nakapagsalita si Fred nang yumakap ako sa kanya at ibinaon ang mukha ko sa dibdib niya. Kumagulgul ako sa dibdib niya kaya hindi na rin niya tuloy alam kung anong gagawin. Hindi ko rin kasi mapigilan ang sarili ko. Mga ilang minuto din akong umiyak sa dibdib niya hanggang sa tuluyan na akong kumalma. Doon pa lang kami nakaupo. Pinainom niya ako ng tubig at pinatahan. Nang sa wakas ay kumalma na ako, sa kanya mahigpit na hinawakan ng mga kamay ko. Tiningnan niya ako sa mga mata. Biancs, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Ano bang nangyari, ha? Bakit bigla ka nalang sumugod dito? Bakit ka umiiyak? Nag-away kami ni Mama.
Dahil ba sa akin? Ayoko na dun. Bianca, hindi pwede yan. Isama mo na lang kasi ako. Magtanan na tayo. Bianca, hindi mo alam ang sinasabi mo. Anong magtanan? Hindi pwede. Mas magagalit ang mga magulang mo. Anong gagawin natin, ha? Isusuko mo na ba ako? Di ba nga nag-usap na tayo? Ipaglalaban natin to. Papatunayan ko sa kanilang mali sila ng akala sa akin. Mabibigyan kita ng magandang buhay. At hindi ako magiging pabigat sa'yo. Pero hindi tayo magtatanan. Mas magagalit lang sila niyan. Kung ayaw mong magtanan, isama mo na lang ako sa piyesta. Ayoko pang umuwi. Hindi na rin naman natuloy ang lakad namin ni Mama eh. Pero paano kung... Fred, please. Mag-aaway at mag-aaway lang kami ni Mama doon. Gusto ko munang humingi sa away. Sige na, isama mo na ako. Sige. Pero dapat alam ng mga magulang mo kung nasaan ka. Fred, ano ba naman yan? Ayoko nga muna silang makausap eh. Mag-aalala lang mga yun. Alam ni Yaya Rosa na nandito ako sa'yo. O sige, papayag na ako. Pero Bianx, hindi to tanan ha. Babalik ka sa pamilya mo pag uwi natin. Oo na nga. Ay nako, ikaw talaga. Alika nga rito. Payakap. Gumaan ang pakiramdam ko nang niyakap ako ni Fred. Hindi na rin kami nagtagal sa boarding house niya at umalis na kami. Pagdating sa terminal ng bus, bumili muna siya ng pagkain namin kasi medyo mahaba daw ang biyahe. Palaging umuwi si Fred sa kanila tuwing fiesta, pero ni minsan, hindi ako nakasama kasi sobrang strikto ni na mama at papa. Hindi nga kami umamin sa relasyon namin noon kaya hindi ko rin masabi na sasama ako sa probinsya ng nobyo ko. Malamang hindi rin naman ako papayagan noon. Mas nakapunta pa nga yung mga kaibigan ko sa probinsya nila para makifiesta eh. Buti nilang talaga't naabutan pa kita. Akala ko nga maaga kang umalis eh. Tagal ako nakatulog kasi di ba nga, nag-overtime ako sa trabaho. Kaya ayun, matagal din ako nagising. Buti na lang din at hindi ko pa naman alam kung paano pumunta sa inyo. Eto, gutom ka ba? Dito na tayo sa bus magtatangalian. At mga 3 hanggang 4 na oras ang biyahe depende sa bilis ng takbo ng bus. Mamaya na lang siguro. Ano ba yung binili mo? Eto, may nilagang itlog. Tapos mga prito para hindi tayo mahirapan sa pagkain. May juice din dito. Sige, mamaya na lang. Okay. Sumandal ako sa balikat ni Fred habang nakatitig sa labas ng bus. Ilang saglit lang ay umaandar na rin ng bus at unti-unti nang umaalis. Ipinikit ko na lang ang mga mata ko hanggang sa nakatulog na ako. Hindi ko alam kung gaano ako katagal na natulog basta nagising na lang ako nang makaramdam ng tapik sa balikat ko. Niyaya ako ni Fred na kumain na. Sakto naman at gutom na ako kaya kumain kami. Nasa daan pa rin kami pero napansin kong parang malalayo ang mga bahay na nadaraanan namin. Mas malamig na rin ang hangin at berde na ang paligid. Doon ko napagtantong nasa probinsya na kami. O ito pa, kain ka pa. Grabe ka naman. Alam mo namang hindi ako malakas kumain eh. Malayo-layo pa tayo. Ang layo pa na talaga ng baryo nyo, no? Oo, pero hindi naman ganun katago talaga. Marami pa rin namang tao doon. Nandun bang buong pamilya mo ngayon? Panigurado kasi kada fiesta, talagang nagtitipon ng mga kamag-anak namin doon. Kung ganoon, makikilala ko na silang lahat. Oh, bakit parang kinakabahan ka? Di ba dapat matuwa ka kasi mapapakilala na rin kita sa kanila? Magugustuhan kaya nila ako. Baka naman hindi nila ako magustuhan. Bianx, magustuhan ka man o hindi naman kita iiwan eh. Lalaban pa rin ako para sa atin gaya ng paglaban mo para sa akin. Salamat. Pero sana talaga magustuhan nila ako. Sus, ikaw pa? Magugustuhan ka ng mga yun. Magustuhan pa kaya nila ako pag nalaman nilang ayaw ni na mama sa'yo. Huwag ka nga mag-alala. Basta sigurado ako magugustuhan ka nila, okay? Sabi mo yan ah. Napailing na lang sa akin si Fred. Bahagya siyang natawa bago ako hinalikan sa noo. Sumandal ulit ako sa balikat ni Fred.
Mga 2 oras pa ang biyahe namin bago kami tuluyang nakarating sa isang bus terminal. Pero hindi yun katulad ng terminal sa Maynila na sobrang daming mga bus at tao. Halos isang bus lang ang nandun at iilan lang din ang mga tao. Saktong pababa kami ng bus nang bigla may sumigaw sa pangalan ko. Nagtatakang lumingon ako at gano'n na lang ang pagkagulat namin ni Fred nang makita namin si Yaya Rosa na pababa ng bus. Mabilis akong lumapit sa kanya. Ya! Anong ginagawa mo rito? Sinundan mo ko! Hindi mo ako masisisi. Nag-aalala ako sa inyong dalawa, ano? Diyos ko naman, Bianca. Papatayin ako ng mama mo kapag nalaman niya nagtaanan kayo. Teka, sandali ya. Hindi po kami nagtahanan ha. Ha? Kaya ka nga niyang pinuntahan sa boarding house mo dahil sasama siya sa'yo. Nag-usap na kami ya. Hindi po ako pumayag, okay? Sasama lang siya sa akin para makipiesta. Hindi kami magtatanan. Babalik din agad kami sa Maynila pagkatapos ng piyesta. Ay, Diyos ko. Salamat naman kung ganon. At tutalin na dito na lang din naman ako. Sasama na ako sa inyo. Po! O bakit? Ayaw mo? Aba, ayaw ko ring masabon ng mama mo pag bumalik ako hindi ka kasama, ano? Sinabi mo ba sa kanila? Ay, hindi. Natakot ako. Teka. Bianx, akala ko ba alam ng mga magulang mo? Akala ko nga rin sasabihin ni Yaya. Mali ko bang hindi niya pala sasabihin at susunod pa siya rito? Diyos mio. Alam nyo, pagbalik na lang tayo magpaliwanag sa mama mo. Tutal magiging dragon din naman yung kahit kailan mo pa sabihin. O tara na nga lang. Saan ba tayo sasakay, Fred? Nakagat ko ang aking labi at napatingin kay Fred. Bumuntong hininga lang siya bago ako nginitian at hinalikan sa noo. Kinuha niya ang kamay ko at sabay kaming sumunod kay Yaya. Sumakay kami ng tricycle at mga kalahating oras din siguro bago kami makarating talaga sa baryo nila na mukhang nasa pinakasulok pa ng bayang yun. Pagbaba namin, marami namang tao. Kahit na sobrang layo nito, hindi naman siya yung tipong wala na talagang nakatira. Daming ang tao dun At halos lahat sila kilala si Fred. Ang daming bumati sa kanya nang makababa kami. Nahiya tuloy ako kasi pinagtitinginan din ako ng mga tao doon, lalo na sa tuwing pinapakilala ako ni Fred na nobya niya. Nang sa wakas nakarating na kami sa bahay nila, sinalubong kami ng tiyahin at ama ni Fred. Sobrang kinabahan ako pero nang makita ko ang mga ngiti sa mukha nila at naramdaman ko ang gaan ng pakikitungo nila sa akin, nawala din ang kaba ko. Sobrang giliw ni na Mang Jose at Aling Gemma sa akin, pati na rin ang mga kaibigan at kapitbahay nila na ipinakilala nila sa akin. Nako, kumain ka na lang ng kumain ha, Bianca. Huwag kang mahihiya. Ikaw din, Rosa. Maraming salamat po. Oo ga, nako, sa sarap ng mga luto Ikaw bang nagluto nito, Maring Gemma? Asos, nabula ka pa. Abay, totoo naman. Chang, wala pa po si Martin. Akala ko mauuna pa sa akin yun. Nako, ewan ko sa pinsan mong yun. Minsan na nga lang ako sulatan. Hindi pa nagsasabi kung kailan siya uuwi o kung uuwi ba. Siyempre naman po uuwi yun. Hindi naman yun nawawala tuwing piyesta Bahala na siya kung uuwi siya o hindi. Teka, sandali. Masusunog na yung niluluto ko maiwan ko na muna kayo dyan ha. Yung Martin na sinasabi mo, yun ba yung nakilala ko nun sa Maynila? Oo, yun nga. Umuuwi na lang yun dito pag piyesta kasi may trabaho na rin siya sa ibang probinsya. Kaya ba hindi na rin yun dumadalaw sa'yo? Oo. Abala na rin yun kasi may nobya na rin. Hala, anong nangyayari? Bakit ang gulo sa labas? Sandali, dito lang kayo ha. Pupuntahan ko lang sa labas. Teka, sama ko. Abay, napaka-chismosa mo naman talagang bata ka, Bianca. Ikaw rin naman po. Nakasunod ka nga rin sa amin, no? Chang! Tay! Anong nangyayari? Ay, may nakita silang itinapong bangkay sa gubat. Diyos ko, ano? Bangkay? Kaninong bangkay? Hindi namin kilala. Malamang hindi taga rito. Pero paano napunta doon? Hindi rin namin alam, anak. Nandun na sila kapitan at ang mga tanod niya. Ang mabuti pa'y pumasok na lang kayo at ng mga bisita mo sa loob. Kami ang bahala dito. Oo ga. Tara na, bumalik na tayo sa loob. Huwag na tayong makialam doon. Ay, Diyos ko,
Uso rin ba ang patayan dito sa baryo nyo? Akala ko pa naman sa Maynila lang talamak ang mga ganitong patayan. Hindi naman, Mare. Ngayon lang nga kami nakaranas ng ganyan. Malamang hindi yan dito pinatay. Dito nang itinapon at alam nyo naman medyo tago itong lugar namin. Pero nakakaawa ang bangkay. Ibiruin mo yun. Lasog-lasog ang buto at kinunan pa ng mga lamang loob. Po? Ay, Diyos na bahabagin. Hindi naman kaya. Nay! Nay! Nandito na po ako. Martin! Martin! Insan! Insan, nandito ka na pala. Oo, kasama ko si Bianca at Yaya Rosa. Akala ko nga. Diyos ko, Martin. Bakit nagdumi mo? At sino yung babaeng dala mo? Sa isang iglap ay nagsiuwian ang mga taong nakikain kina Fred. Ang masayang lugar na nadatnan namin ay biglang tumahimik. Mabilis na isinara ni Aling Gemma ang pinto tapos ay pinaupo ang anak niyang si Martin at ang kasama nitong babae sa kahoy na upuan. Kami naman ni na Fred at Yaya Rosa ay nanatili sa hapagkainan. Ilang metro lang ang layo sa kanila. Hindi naman ganun kalaki ang bahay ni na Fred at wala rin namang harang sa pagitan ng sala at hapagkainan kaya kita pa rin namin ang kinaroroonan nila at dinig namin ang pag-uusap. Oy, Fred. Yun ba ang nobya ng pinsan mo? Abay, kay gandang bata. Yeah, ang lakas ng boses O mo. bakit? Pinuri ko nga. Maganda naman talaga. Parang di lumaalabas eh. Ang puti tsaka ang amo ng mukha. Yaya nga. Baka mailan yung babae kapag narinig ka. Ano ka ba naman? Oo na. Titigilan na. Tong alaga ko. Alam mo kahit maganda at tisay ang isang yan, abay, mas maganda ka pa rin alaga ko. Yaya? Eto na, hindi na mag-aasar. Baka nga yan ang nobya niya. Alangan namang ibang babae ang dali niya rito. Teka, di mo kilala ang nobya ng pinsan mo? Di ba walang tinatago yan sa'yo? Noon yun. Mula nung nagtrabaho yan sa ibang probinsya, madalang na rin kaming mag-usap at magkita kaya hindi ko na rin alam. Binanggit niya lang naman sa akin. Di rin naman siya nagsabi na ipapakilala niya sa akin. Biniro ko nga na double date tayo minsan eh. Baka ngayon lang din niya talaga gustong ipakilala. Baka nga. Hindi pala sa Maynila nagtatrabaho yung pinsan mo, Fred. Akala ko ba susunod yan sa'yo doon? Nagbago po yata ang isip eh. Nakaw! Baka dahil sa nobya. Yeah, baka marinig ka. Sinasabi ko lang naman, no? Ay, sandali, ayan na si Mari Gemma. Wag ka na pong makichismis dyan. Nakakaya, oh. Buti pa nga. Hayaan na muna natin sila dyan. Atid ko na lang muna kayo sa kwarto nyo. Tara na. Buti pa nga at napakachismosa nitong si Yaya. Grabe ka naman, Biancs. Tara na, Ya. Hinila ko na paalis si Yaya at baka makinig pa talaga siya sa pinag-uusapan ni na Aling Gemma at ng anak niya. Dinala kami ni Fred sa ikalawang palapag. Sa kwarto niya daw kami matutulog habang siya naman ay makikitulog na lang kay Martin. Magkatabi lang naman ang dalawang kwarto kaya panatag lang din si Fred. Tinulungan niya kami ni Yaya na mag-ayos ng mga gamit namin hanggang sa pumasok na rin doon si Aling Gemma, dala ang babaeng kasama ni Martin. Agad nang umiti kami ni Yaya sa kanya. Ay, nako. Pasensya na kayo ha. Pero pwede bang dito na muna tong si Kay sa inyo? Fred, ayos lang pa. Oo naman po, Chang. Oo nga po, wala pong problema. Nako, salamat. Paano kasi medyo maraming makikitulog dito sa amin sa darating na mag-aaraw dahil sa fiesta? Kaya pasensya na kayo kung kailangan dito muna kayo. Naku, wala po talagang problema. Wala po yun sa amin. Oo ga, Mare. Iha, halika na. Hi, ako pala si Bianca. At ito naman ang yaya ko, si Rosa. Magandang gabi. Ako si Kay. Kay, si Bianca ang nobya ni Fred. At ito naman si Fred, ang pisa ni Martin. Sigurado akong nakwento na ni Martin tong isang to. Parang kadikit na ng anak ko to eh. Nasabi nga po ni Martin. O siya, iiwan ko na muna kayo ha. Ay, nandiyan na rin naman si Martin oh. O Dak,
tulungan mo muna si Kay dito. Nandito rin sina Fred. Sige po, Nay. Ako nang bahala. Pare! Tarantado ka. Akala ko hindi ka na magpapakita dito eh. Gagi! Bakit ko naman papalampasin ang piyesta dito sa atin? Uy! Bianca! Sa wakas, nakilala mo na rin ang pamilya namin. Hi, Martin. Si Kay pala, nobya ko. Mahal, siya yung palagi kong kinikwentong pinsang ko. Aling Rosa, nandyan din pala kayo. Welcome po sa baryo namin. Nako, salamat. Bongga pala talaga ang piyesta nyo rito, ano? Grabe kong maghanda ang mga tao eh. Tapos ang sasarap pa ng mga pagkain. Siyempre po, magaling magluto ang mga tao dito. Abay talaga, busog na busog kami ni Bianca ngayon. Oo naman po. Ngayon ka na lang ulit nagpakita sa aking tarantado ka. Akala ko kung saan lupalop ka na nagpunta eh. Grabe pre, miss mo na agad ako. Daig mo pa tong nobya ko sa pagkakami sa akin ah. Kagi. Kay, halika. Ilagay natin ang bag mo dito. Nag-aayos din naman kami ng mga gamit. Salamat. Hayaan mo na muna mag-alaskahan yung magpinsa na yan. Dito mo na lang ilagay ang gamit mo, Neng. Akin na. Salamat po. Napangiti na lang ako habang nakatitig kay Kay. Sobrang amo talaga ng mukha niya. Tapos parang ang bait-bait din niya at mukhang hindi makakabasag ng pinggan sa sobrang hinhin. Dinaldal siya ni Yaya Rosa pero ang tipid ng mga sagot niya sa amin. Na-curious tuloy ako sa kanya. Napakamahiyain kasi niya, Madam Venus. Halos kami lang din ni Yaya ang nagsasalita. Habang tuloy-tuloy ang mga tsikahan namin, bigla ko napansin ang parang mga galos sa braso niya. Saka ko naalala na ang dumi nila nung dumating sila. Kay? Bakit ang dami mo yatang galos? Ha? Oo nga, Ineng. Parang ang dumi nyo yata ni Martin kanina. Eh, saan ba kayo dumaan ha? Bakit putikan kayong dalawa? Napadaan kami sa maputik na daan eh. Ayun. Eh, saan? Sa gubat ba kayo dumaan? May mga galos ka nga, oh. Nag-shortcut kami. Malapit lang ba dito ang sa inyo? Doon din nagtatrabaho si Martin? Magkasama ba kayo sa trabaho? Hindi kayo magkasama sa trabaho. Nagkita lang kami sa palengke nang kumain sa isang karinderya. Nako! Dalabat perset siguro sa iyo si Martin, ano? Hindi ko rin naman masisisi ang isang yun kasi napakaganda mo rin namang bata. Hindi naman po. Ay nako, maniwala ka sa akin. Napakaganda mo kaya. Yeah. Nahihiya na siya. Ay nako, pasensya na, Ineg. Siya, tapos na tong mga gamit mo. Dito na lang ako sa lapag ha, kayo dyan sa kama. Hindi na po. Sanay naman po ako sa lapag. Kayo na lang po dito sa kama. Ay hindi, ayos lang. Alam nyo, medyo malaki naman itong kama, kaya dito na lang tayong tatlo, okay? Buti pa nga. Sigurado po kayong ayos lang sa inyo? Bakit naman hindi, no? Teka, hindi na muna kahit maghihilamos lang ako. Iniwan ko si Yaya at Kay sa kwarto para maghilamos sa baba. Narinig ko pang panay na naman ang kulit ni Yaya kay Kay pero wala namang sagot si Kay. Napailing ako. Noon lang talaga ako nakakita ng ganun kamahiyaing tao. Hindi man ako kasing daldal ni Yaya. Maingay din naman ako lalo na kapag kilala ko ang mga kasama ko. Pero si Kay talagang sobrang tahimik niya lang. Nung kinakausap nga namin siya, bigla-bigla na lang siya natutulala sa kawalan. Naisip ko baka may problema siya kasi halata sa kilos niya eh. Di ko na lang din kinulit at baka hindi lang talaga siya komportable sa amin. Sinasaway ko nga rin si Yaya kasi napakamaligalig ng isang yun. Pagkatapos ko maghilamos, bumalik na ako sa taas. Niyaya pa kami nila Fred at Martin sa labas ng bahay. Nagiinuman daw sila. Di na ako sumama kasi inaantok na rin talaga ako ng mga oras na yun. Si Yaya naman ay hindi rin sumama kasi hindi ako kasama. Si Kay lang ang sumama sa kanila. Nang tignan ko sila mula sa bintana ng kwarto ni Fred, nakita ko marami sila doon. Sa sobrang pagod ko, nakatulog agad ako pagkahiga ko. Naalimpungatan lang ako nang makaramdam ako ng sobrang lamig. Kusot-kusot ang aking mga mata. Bumangon ako at tinignan ang bintanang nakabukas.
Sobrang tahimik na sa labas at wala na rin mga tao sa labas ng bahay. Kumikab ako at saka nilakang bintana. Nang pabalik na ako sa kama, ay natigilan ako nang wala na si Kay doon. Lumabas ba siya? O hindi pa siya pumapasok? Pero wala nang tao sa labas Bianca, Kay, ay Diyos ko naman, nakakagulat ka. Aatakihin ako sa puso sa'yo eh. pasensya na. Teka, saan ka ba galing? Gabing-gabi na. Ngayon ka lang ba pumasok? Hindi. Nagbanyo lang ako. Ikaw, ayos ka lang ba? Oo, sinara ko lang ang bintana. Ang lamig kasi. Ikaw bang nagbukas nun? Ang alam ko, sinara ko yun bago ako natulog. Bukas na yan pagpasok ko kanina. Akala ko hinayaan mong bukas kaya hindi ko na lang din isinara. Ha? Baka si Yaya. Sige na. Tulog na ulit tayo. Hating gabi pa lang yata. Mahiga ka na. Huwag ka nang mahiya. Ha? Sandali. Narinig mo yun? Ha? Ang alin? Ayan ulit. Hindi mo ba naririnig? May kumakalos ko sa taas. Kanina parang may nahulog. At may lumilipad. Baka may kung anong hayop lang. Sige na, matulog ka na. Pinagmasdan ko si Kay na humiga sa tabi ni Yaya Rosa. Ako naman ay napatingala na lang sa kisame. Tumigil na rin ang pagaspas at kalus ko sa itaas. Hindi ko alam kung bakit, pero sobrang kinabahan ako ng mga oras na yun. Pilit na kinalma ko lang ang sarili bago tuluyang humiga. Habang nakahiga ay hindi ko naman napigilang napatitig sa bintana. Nanlaki ang mga mata ko at napapikit ako sa kumot nang may biglang humampas doon. Mabilis akong nagtalokbong ng kumot at mariing ipinikit ang mga mata ko. Nang tignan ko sina Yaya Rosa at Kay, parang wala silang narinig. Nagtalokbong ulit ako ng kumot at kinalma ang sarili ko. Iniisip ko na lang na baka dala lang yun ng antok. Pinilit ko talagang makatulog, Madam Venus. Sa kabutihang palad din nakatulog din naman ako ulit pagkatapos ng ilang minuto. Nagising na lang ako sa tilaok ng mga manok at sa sinag ng araw na tumama sa mukha ko. Buti naman at gising ka na, aking alaga. Yeah, anong oras na? Mag-aalas 8 na, iha. Ang tagal mong nagising Sa Maynila, alas 6 kang nagigising para mag-jogging. Bumangon ka na at makapag-almusal ka na. Siguro dahil sa pagod kahapon niya. Nag-almusal ka na ba? Ay, hindi pa kami kumain ni Fred. Hinintay ka namin. Ha? Ay bakit hindi na lang kayo naunang kumain, ya? Aba, hindi naman kami kakain ng wala ka, no? Kaya dalian mo na dyan at bumaba na tayo. Tara na! Bianks, buti naman at gising ka na. Tara, almusal na tayo. Sobrang pagod ko kahapon eh. Halata nga eh. Tagal mong nagising eh. Ngumuso ako. Hinila naman ako ni Fred at inakbayan bago kami lumabas ng kwarto at bumaba. Kasunod naman si Yaya na kung ano-ano na naman ang dinadaldal. Pagbaba namin, nasa hapagkainan na rin sina Kay at Martin. Binati nila kami. Tipid nang umiti lang ako sa kanila. Sumabay na rin kami sa kanila sa pagkain. Kami na lang ang nasa bahay kasi maagang umalis sina Aling Gemma at Mang Jose kasama ang ibang mga pinsan ni Fred. Tutulong daw kasi ang mga ito para sa dekorasyon ng kapilya at plaza para sa fiesta. Walang lasa. Ha? Ag-alit. Itong gulay. Ay, teka. Aba, oo nga. Hindi ba ito natimplahan? Pasensya na po. Akong nagluto niyan. Hala, pasensya ka na rin. Pero wala talagang lasa eh. Ayos lang. Hindi pa kasi talaga ako sanay magluto. Nako, pagpasensyahan nyo na itong nobya ko ha. Hindi talaga to maalam sa pagkain pero sinusubukan naman. Naku, ayos lang talaga. Ako rin naman eh. Bianks, eto oh. Mag-itlog ka na lang muna. Salamat. Siya nga pala. Insan, aalis ba kayo ngayon? Oo. Ipapasyal ko si Bianca at Aling Rosa.
Gustong gusto namin yan ng alaga ko. Kaya talaga. Siguradong ang saya ng mga piyesta nyo dito. Ang daming tao eh. Yung mga yun ba ay mga dayo o talagang mga taga rito sila? Karamihan po taga rito talaga. Pero nasa ibang mga lugar na para sa mga trabaho. Pero dito talaga lumaki at... Ay, nakakatuwa naman pala ang mga tao dito. Naalala ko tuloy yung probinsya namin. Abay, ganitong-ganito rin kami kapag fiesta. Nagtutulungan ng lahat tapos ang aga-agang gumigising. Baka pwede tayong tumulong din, Fred. Nakakahiya naman kung mamamasya lang tayo. Ano ka ba, Bianca? Ayos lang yan. Bisita namin kayo. O nga naman, Bianx. Huwag mo nang alalahanin ang mga gagawin. Hindi mo naman kailangang tumulong eh. Eh kasi naman nakakahiya na. Ang tagal kong nagising eh. Hindi ka lang kasi sanay sa mahabang biyahe kaya plakda ka kagabi. Pero ang sarap ng tulog ko, ha? Ikaw ba, Kay? Masarap ba ang tulog mo kagabi? Opo, ayos naman pong tulog ko. Teka, hindi mo talaga narinig yung narinig ko kagabi, Kay? Ha? Ha? Anong narinig mo? May kumalabog sa bubong tapos parang nakarinig ako na may lumilipad sa itaas. Tapos parang may humampas pa sa bintana kagabi. Ewan ko kung hangin yun o ano. May kumakalabog sa bubong? Oo. Ewan ko lang din talaga kung ano yung narinig ko. Di ko rin alam kung guni-guni ko ba yun o ano. Baka kung anong hayop lang yun, Bianca. Baka nga. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Basta ngayong araw, mag-e-enjoy lang tayo. Di ba yun naman ang pinunta natin dito? Sa bagay. Hindi ko talaga alam kung talaga napagod lang ako nung unang gabi namin. Kaya kung ano-anong narinig ko. Ipinagsawalang bahala ko na lang yon, Madam Venus. At gaya ng sinabi ni Fred, nag-enjoy kami sa pamamasyal ng araw na yon. Pinakilala pa nga niya kami sa lahat ng mga tao doon. Pakiramdam ko nakilala ko na lahat ng nandun. Sa ibang bahay pa nga kami na nanghalian. Pagkatapos ng tanghalian ay saka kami pumunta sa mismong sentro ng fiesta. Nandoon sina Aling Gemma, mga pinsan ni Fred at si Mang Jose. Lahat sila ay nagtutulong-tulong para sa dekorasyon ng maliit na lugar na yon. Fred! Bianca! Aling Gemma, magandang hapon po. Gustong tumulong ni Bianca dito, Chang. Nako, ano ka ba naman, iha? Ayos lang. Nandito kayo bilang bisita. Bakit ka naman tutulong? Ito naman, Pasensya na po. Hindi lang po kasi ako mapakali. Nakakahiya na po. Nako, nakakatuwa naman itong nobya mo, Fred. Ay, naku, basta hindi mo kailangang tumulong, okay? Bisita ka. Pero kung gusto mo, halika. Tingnan mo na lang itong mga dekorasyon namin. Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo, ha? May kailangan ba baguhin sa mga ito? Naku, ayos naman po lahat. Aling Gemma, tingin ko wala naman pong dapat baguhin. Siguro, lagyan na lang din natin ng iba pang mga bulaklak dito. Ay, oo nga. Mas maganda nga yun. Sige. Teka, Bari. Itong bahaging to, lagyan nyo rin ng mga bulaklak para mas maganda. Oo, yan. Hindi ko po yata nakita sina Martin at Kay. Akala ko lalabas din sila. Hindi kasi sila sumama sa amin kanina nang lumabas kami. Nako, baka nasa bahay lang ang mga yon. Hindi ko rin nakitang lumabas. Ay, teka, sandali! Nako, nandiyan si Mayor! Ay, halika, iha. Isama ka. Ipapakilala kita kay Mayor. Nako, doon pa man. Kasangga na nagtatay namin yan. Matalik na kaibigan ni Jose at inaanak pa yan si Fred. Hindi man kami ganun kayaman gaya nyo. May mga koneksyon din naman kami. Hindi naman po kami mayaman. Naku, itong batang to. Oo na, sige na. Tara. Wala rin ako nagawa nang ipakilala rin ako ni Aling Gemma sa mayor ng bayan nila na palagi rin daw nagpupunta doon tuwing fiesta. Sumama na rin si Fred sa amin. Nakinig lang ako sa usapan nila kasi hindi ko rin naman alam kung paano makasabay. Nang sa wakas ay nakuha ng iba ang atensyon ni Mayor, saka lang kami nakaalis ni Fred. Fred,
Ano yung sinabi ni Mayor kanina na seremonya sa mismong araw ng piyesta? Ah, yun. Wala, tungkol lang yun sa libreng... Bianca! Fred! Yeah, okay ka lang ba? Hi! Saan ka pa galing? Dyan lang, nag-ikot-ikot. Pero oy, teka, tingnan nyo to, oh. Grabe, Fred. Ang bongga naman ng mayor ng bayan nyo. At bongga din ang bawat fiesta nyo. Grabe! Bakit? Anong meron? Ito, oh. Tingnan mo. May palibreng kasalan pala sa mismong araw ng fiesta. Tako, tuwing fiesta ba may ganun? Libreng kasalan? Agad kong kinuha ang papel na hawak ni Yaya at nandoon nga ang sinasabi niyang libreng kasalan sa araw ng fiesta. Kasama yon sa programa nila sa araw ng fiesta. Noong mga oras na yon, hindi ko alam kung bakit parang yun na ang naging sagot sa problema namin ni Fred. Ilang minuto rin ako nakatitig doon sa papel hanggang sa sinikaw ako ni Yaya. Ayos ka lang ba, ha? Aha. Ano may iniisip lang? Anong iniisip mo? Ay, sandali lang, ha. May pupuntahan lang ako. May nakita ako dun, eh. Diyan muna kayo, ha? Bianx, anong iniisip mo? Kanina ka pa nakatitig yan sa papel ng program, ah. Ayos ka lang ba talaga? Ano? Fred, Bakit? mahal mo naman ako, di ba? Oo naman. Teka nga. Ano ba talagang iniisip mo? Naisip ko lang, paano kung magpakasal na lang tayo dito? Teka, Bianx, anong... Magpakasal tayo. Di ba nung college pa lang tayo? Pinag-usapan na natin to. Bakit hindi na natin ituloy ngayon? Ang mahal kaya magpakasal, dito libre na. Pero gagawin natin yon hindi dahil mahal natin ang isa't isa. Gagawin natin yon para magrebelde sa mga magulang mo. At ayoko nun. Bianx, hindi minamadali ang kasal. Pero mahal naman natin ang isa't isa. Yun din naman talagang dahilan natin. Bianx, please. Wag to, okay? Darating tayo dyan, pero paano ko mapapatunayan sa mga magulang mo ang sarili ko kung iisahan ko sila? Mas magagalit lang sila sa akin, sa atin. Ayokong isipin nilang wala akong pakialam sa kanila. Kaya pinikot na lang kita ng kasal para wala na silang magawa. Ayoko ng ganun, Bianx. Pero bakit nga? Ano bang pinagkaiba ng pagpapakasal ngayon at sa pagpapakasal sa susunod na buwan o taon, ha? Bianca, please. Gusto kong gawin to ng tama. Gusto kong magkaayos kami ng mga magulang mo. Gusto kong magkita sila ng pamilya ko. Gusto kitang bigyan ng kasal na pangarap mo. Yung pinagplanuhan. Yung tinutulungan ka ng mama mo. Pwede naman tayong magpakasal ulit, ah. Hindi ko maintindihan kung bakit ayaw mo. Bianx, Baka hindi mo lang talaga ako mahal. alam mo, hindi totoo yan. Halika nga rito. Ayokong traidorin ang mama't papa mo. Ang lakas ng loob kong sabihin no na papatunayan kong karapat-dapat ako sa'yo. At kung wala akong gagawin na mababastos sila. Tapos pakakasilang kita nang hindi nila alam. Baka talagang hindi na kami magkaayos. At ayoko ng ganito na sumasama ang loob mo dahil hindi kami ayos. Nakakainis. Tana. Bianca. Ay, bakit ka umiiyak? Oy, Fred, pinayak mo ba tong alaga ko, ha? Naku, sinasabi ko sa'yo. Wala po. Anong wala, ha? Fred, anong nangyari? Bakit umiiyak tong alaga ko? May napagtalunan lang po kami. Alam niyong hindi ako nakikialam kapag may away kayong dalawa. Pero sinabi ko na rin sa'yo noon, Fred, na kapag umiyak tong alaga ko, abay mananagot ka sa akin. Yeah, pasensya na po. Hindi ko naman sinasadyang paiyakin siya eh. Sabi ko kasi sa kanya na magpakasal na lang kami sa piyesta. Total may libreng kasalan naman pala dito. Ano? Hoy, Bianca, nahihibang ka na ba? Diyos na mahabagin, magwawala yung mama mo. May kasalanan na nga tayo tumakas tayong tatlo eh. Nakakaloka ka na ba, Bianca? Oo na nga, hindi na. Nagsadyas lang naman ako eh. Abay aatakihin ang mama mo dyan at mas lalong magkakagulo sa inyo. Yeah, tama na. Nakuha niya na. Ay, Diyos ko, papatayin ako ni ma'am kapag nalaman niya ito. Napapikit na lang ako.
Agad naman ako niyakap ni Fred. Aaminin ko, Madam Venus, na mga oras na yon, talagang bugso lang ng damdamin kaya ako nasabi yun. Pakiramdam ko kasi, yun na lang ang tanging paraan para matapos na yung gulo nila Mama at Papa. Pero naintindihan ko naman sina Fred at Yaya Rosa. Sigurado naman talagang magagalit ang mga magulang ko pag ginawa namin yon. At baka nga hindi na kami magkaayos pa. Ayaw ni Fred ng ganon at ayoko rin naman talaga. Ewan ko rin ba? Basta nang makita ko yung papel bigla akong naisip na paano kung magpakasal na lang kami? Buti lang din at nasa malino na pag-iisip ang mga kasama ko kasi kung ako lang ang masusunod baka nagpakasal na nga kami nung panahong yon. Pagkatapos naming mamasyal sa plaza at ipinakilala sa mga kakilala ni Fred doon, dinala niya naman kami sa may ilog sa likod ng gubat na malapit sa kanila. Doon daw sila madalas na naglalaro ng mga pinsan niya. Ang daming ang tao nang dumating kami. May mga naliligo at may mga naglalaba din. Tumambay muna kami dun sa kubo na nasa gilid ng ilog. Napaka-presko dito. Nakaligo ka na ba sa ilog, ha, Bianca? Hindi pa po eh. Ako, maligo tayo bukas ng umaga. Ang daming tao ngayon eh. Kung gusto nyo, tayo-tayo lang. Dapat talagang maaga tayong magpunta. Bisperas na bukas. Siguradong mas dadami mga tao dito. Tambayan din to ng mga dumadayo sa piyesta. Oo, kasi tuwing bisperas, nag-aalay din sila ng panalangin dito sa ilog. Bongga talaga tong baryo nyo, no? Buti na lang at ang payapa nitong baryo nyo, Fred. Wala bang mga aswang dito? Yeah, ano ba naman yan? Nananakot ka pa eh. Ay, hindi ako nananakot, no? May mga aswang naman talaga sa mga ganitong lugar. Ganun naman talaga sa mga probinsya. Sa amin nga'y talamak ang manananggal doon. Iba-ibang aswang pa yan kada probinsya. Kaya imposibleng wala dito. Yaya naman eh. Huwag ka na matakot. Wala nang ganun dito. Ibig sabihin meron? Sabi nila meron daw. Yun din ang panakot ni tatay sa akin noon. Pero di ba, ganun naman talaga pag mga bata pa tayo. Inatakot talaga tayo ng mga magulang natin. So, wala talagang aswang dito. Sa buong buhay ko dito sa probinsya, wala pa naman ako nakikitang aswang. Kaya hindi ko rin talaga alam. Sa totoo lang. Ay, baka hindi mo lang talaga natsyempohan. Yeah, nananakot ka na talaga. Ano yun? Mga hayop lang yun sa gubat. Ano ka ba? Kasi si Yaya nananakot eh. Ay, nakong bata ka. Ay, teka nga, maghuhugas ako ng paa. Ang dumi ko na. Ayaw mo bang maghugas ng paa? Sandali. Lumabas kami ni Yaya ng kubo at saka nagpunta doon sa mismong ilog. Umaahon na ang karamihan at may mga umuuwi na rin kasi madilim na rin ang langit. Gasera na lang sa kubo at ilang mga sulo sa gilid ng ilog ang nandoon. Habang naguhugas kami ng paa ay hindi ko napigilang luminga sa paligid. Umihip ang malakas na hangin kaya nayakap ko ang aking sarili sa sobrang lamig. Nang lumingon ako ay napakurap ako dahil parang may nakita akong tao dun sa may gubat. Hindi ko nga lang nakita ng maayos kasi nga madilim na at medyo malayo yung sulo sa kinalalagi ng tao. Napalunok ako at biglang kinabahan. Agad kong niyogyog si Yaya at nag-aya na akong umalis. Sumabay kami sa mga tao palabas ng ilog. Kapit na kapit pa nga ako kay Fred habang tinatahak namin ang daan palabas ng gubat. Bianx, ayos ka lang ba? Bakit parang ang lamig ng kamay mo? Wala. Ang lamig kasi ng hangin. Bilisan na lang natin, pwede? Nakakatakot dito eh. Wala kang dapat ikatakot. Nandito naman ako. At saka ang dami nga natin, oh. Kahit na. Kanina may nakita akong tao sa gubat. Nakatingin sa amin ni Yaya. Tapos bigla na lang lumakas at mas lumamig ang hangin. Ay, nako. Tingnan mong ginawa ng pananakot mo. Abay ako pang sinisi mo. Mas mabuti na may takot tayo sa mga nilalang na yon para maging maingat. O sige na. Nandito lang ako, okay? Hindi kita pababayaan. Malapit na tayo sa bahay. Hindi ka naman tatakot. Ay, sandali. Bakit parang may pinagkakaguluhan sa bahay niyo, Fred? Ha? Saan? Ayun o. Si Aling Gemma yun, di ba? Bakit siya umiiyak? Tara, bilis!
Binilisan namin ang paglalakad at habang palapit kami sa bahay ni na Fred, mas lalo naming narinig ng palahaw ni Aling Gemma. Nagkagulo ang mga tao doon. Na makita nila kaming papalapit, agad din silang nagbulungan. Nagtaka kami ni na Fred at Yaya kaya nakisuot kami sa mga tao para makapasok ng bahay. Pero nang makarating kami sa mismong harapan ng pinto, nabato kami sa kinatatayuan. Napasinghap ako. Agad naman ako niyakap ni Fred habang si Yaya ay napasigaw. Kalong-kalong ni Aling Gemma ang bunsong anak at kapatid ni Martin. Parang binali ang mga buto nito tapos wala nang laman ng tiyan. Nakabuka rin ang mga mata at bibig nito. Nasapukaw ang aking bibig habang nakatingin sa bangkay. Pakiramdam ko, babaliktad ang sikmura ko. Sinong halimaw ang may gawa nito? Sinong pumatay sa anak ko? Diyos mahabagin. Ano pang ginagawa niyo rito? Walang palabas. Magsiuwi na kayo. Uwi! Yanks, tara na. Pasok na, bilis. Diyos ko, anong klaseng halimaw ang gumawa doon? Saan tayo pupunta? Doon muna kayo sa kwarto, okay? Huwag kayong lalabas hanggat di ko sinasabi. Tara na po. Oo. Tao bang may gawa nun? Malamang hindi. Diyos ko, nakita mo ba kung anong kalagayan ng katawan? Maupo kayo dyan. Fred, ano nang mangyayari? Hindi ko pa alam. Sa ngayon, dito na muna kayo. Siguraduhin nyo nakasara lang itong mga bintana. Huwag kayong aalis hanggat hindi ako nakakabalik, okay? Sandali, saan ka pa pupunta? Aalamin ko lang kung ano talagang nangyari. Fred, Shh! Blanks, hindi ko kayo pababayaan, okay? Kung ano mang halimaw yon, hindi ako papayag na masaktan niya kayo. Fred, Tay, bumaba ka muna. Kailangan namin ang tulong mo. anong nangyari? Nawawala si na Martin at ang nobya niya. ano? Hindi sila umalis ng bahay, di ba? May hinala kaming baka hinabol din sila ng kung anumang pumatay kay Miguel. Maaari ding nakatakas sila nang sumalakay ang kung anumang halimaw yon. Baka umaaligid pa yun dito. Ay Diyos ko, nakakatakot. Unang beses bang nangyari to sa lugar nyo? Akala ko ba wala namang mga aswang dito, Fred? Ya, ano ba? Bakit di manasali ang mga aswang? Aba, hindi gawain ng tao yun, ano? Malamang aswang yon. Matagal nang naubos ang lahi ng mga aswang dito sa lugar namin. Ni hindi pa pinanganak si Fred, naubos na namin sila. Sandali, ibig sabihin, may mga aswang nga dito? Nako, sabi na nga ba eh. Tay, tama na po. Huwag na po natin silang takutin. Hindi pa naman natin sigurado na. Fred, noon pa man sinabi ko na sa iyo ang kasaysayan ng bayan natin at ng lahi natin. Huwag mong itago sa kanila ang katotohanan kung ayaw mong matulad sila sa nanay mo. Sumunod ka na sa baba. Siguraduhin mong ligtas sila dyan. Sinasabi ko na nga ba eh. May aswang nga dito. Fred, sabi mo kanina wala. Kasi wala naman talaga eh. Sinabi na nga ni tatay, di ba? Naubos na nila ang mga yon. Tsaka totoo naman ni minsan, hindi pa ako nakakita ng aswang. Wala rin naman kahit anong kababalagang nangyari dito sa loob ng ilang taon. So, ano nang gagawin natin ngayon, ha? Aalamin naman ang punot dulo ng nangyari. Kaya dito lang muna kayo. Bianca, wag matigas ang ulo ha. Sisiguraduhin ko may maiiwan para may magbantay sa inyo rito. Kaya please lang, huwag kayong gagawa ng kahit anong makakapagpahamak sa inyo. Sige na, puntahan ko lang sina tatay. Mag-iingat ka. Sabi na nga ba? Naku, imposible walang kababalagan sa lugar na to. Diyos ko naman! Halos lahat ng mga probinsya sa Pilipinas may mga halimaw. Totoo ang mga aswang! Ya, please. Mas tinatakot mo lang ako eh. Ay, hindi. Huwag ka mag-alala, Bianca. May alam naman ako kahit paano. Anong alam? May alam ako tungkol sa mga aswang. Baka kapag handa tayo, Sige, anong alam mo, Ya? kailangan natin pumunta ng kusina. Nandun ang mga pangondra. Pero di ba nga, hindi tayo pwedeng umalis dito. Baka kung ano makasalubong natin. Ano ka ba? Nasa loob lang naman tayo ng bahay eh. Tara na, bilis! Oo na. Tingin mo, nandun pa yung bangkay sa may pinto. Hindi ko alam. Pero ang tahimik na ng paligid. Teka, tayo na lang bang nandito, Ya? Hindi.
Ayan parang may mga tao naman sa labas. Tara na. Ano bang kukunin natin? Bawang, ganun. Oo, at kung ano-ano pang makita natin dito. Ayan. Kumuha ka na rin ng asin at ilagay dyan sa bulsa mo. Pati itong mga bawang Ito. Baka naman maubos natin itong mga panggisa nila. Ay, naku, hindi yan. Dami nga ng mga to, Ano pa? Huwag mong bitbitin. Ilagay mo sa bulsa. Eto na nga, Ano yun? Bilisan mo na dyan. Tara na, balik na tayo. Kinuha namin ang magkakasya sa bulsa namin, tapos nagmamadali kaming bumalik. Pero bago pa man kami makaakyat ay nakasalubog namin si Aling Gemma, kasama ang ibang mga pinsan ni Fred. Muntikan pa kaming mapatili ni Yaya. Napalunok ako habang tinitinan ko si Aling Gemma na tulalang pinapaupo ng mga pinsan ni Fred. Huminga ako ng malalim at saka dahan-dahang lumapit. Nakasunod si Yaya sa akin. Umupo ako sa tabi ni Aling Gemma at hinaplos ang kanyang likod. Nang makita niya ako ay mahigpit niya akong niyakap. Hinayaan ko lang siya at niyakap ko na rin pabalik. Nagkatinginan pa kami ni Yaya hanggang sa may iba pang dumating. Lumapit agad si Fred sa amin. Kumalas naman si Aling Gemma sa yakap. Anong nangyari? Nahanap niyo na ba si Martin? Pasensya na, Chang. Pero hindi pa namin sila nahahanap. Huwag kang mag-alala, Gemma. May mga tao pa rin namang naghahanap sa kanila. Umuwi lang kami dahil may kailangan tayong pag-usapan. Ipinatawag ko na si Mang Ambo sa bukid. Bakit niyo pinatawag si Mang Ambo? Nakilala niyo ba kung sino pumatay kay Miguel? Hindi namin kilala pero alam na namin kung ano. Nagbalik na sila, Gemma. Bumalik sila at mukhang sila din ang may kagagawan doon sa bangkay na natagpuan sa gubat. Ang sila po bang tinutukoy nyo ay ang mga aswang? Mahabaging Diyos! Fred, ikaw na ang bahalang magpaliwanag sa nobya mo. Bigyan mo na rin sila ng proteksyon. Mas mabuti nang maingat. Huwag kayong aalis ng bahay at isara nyo ang mga pinto. Sasalubungin lang namin si Mang Ambo. Noel, tara na! So, may aswang nga. At sila ang pumatay kay Miguel. Gumagala ba sila ngayon? Paano kung... Bianca, sandali. Huminahon ka, okay? May nakakita na nangyaring paglusob kanina. At kinumpirma nilang aswang nga ang pumatay kay Miguel. Diyos ko! Pasensya na kayo. Talagang ganito itong sitwasyon pa ang inabutan nyo rito. Hindi naman ganito ang baryong to. Matagal nang wala ang mga aswang. Hindi na sila bumalik simula nung talunin sila ng mga ninuno namin. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ngayon pa sila nagbalik. Kung saan sila galing. Wala naman akong naririnig na may mga nag-aaswang sa mga kalapit bayan. Chang, malalaman at malalaman din po natin ang totoo. Huminahon po kayo, ang puso nyo. Sabi niyo po, tinalo ng mga ninuno niyo ang mga aswang noon. Paano po nangyari yun? Nasa lahi namin ang pagiging isang manunugis. Kami ang pumapatay ng mga aswang doon. Hanggang ngayon din naman ay may mga manunugis pa rin sa pamilya. Pero dahil akala namin ay nawala na ang mga aswang, nag-iba na rin ang pamumuhay ng mga manunugis. Ibig sabihin, pati po kayo, manunugis din ng aswang? Pati si Mang Jose? May alam lang ako pero hindi naman talaga ako manunugis. Si Jose ang manunugis sa amin at si Mang Ambo. Chang, tama na yan. Magpahinga na rin po kayo. Sige na po. Hindi ko kayang magpahinga na hindi ko pa nakikita ang anak ko. Baka kung ano ang nangyari sa kanila ng nobya niya. Gemma, huwag nang matigas ang ulo. Kuya, nakabalik na kayo. Si Mang Ambo. Nandito na siya. Magpahinga ka na muna, Gemma. Kayo rin, Bianca. Rosa. Bianx, atid ko na kayo sa taas. Tara na. Sasama ka ba sa kanila? Hindi ko pa alam. Pero may mga ibang tauhan naman kami naghahanap kina Martin at Kay. Tara na. Mahabang naging araw nyo. At ang dami ring nangyari. Sige na. Paano si Aling Gemma dun? Sina tatay nang bahala sa kanya.
Fred. Natatakot ako. Bianx, huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo papabayaan, okay? Walang mangyayaring masama. Babantayan ko kayo ni Yaya, okay? Sige na. Magpahinga na kayo. Wala na rin ako nagawa at nakinig na lang kay Fred. Sinigurado niya munang maayos kami ni Yaya bago niya kami iniwan doon. Naghilamos lang ako at nagpalit ng damit bago ako bumalik sa kwarto namin. Pagbalik ko, nasa kama na si Yaya at naghahanda ng matulog. Nangunod pa ang noo ko nang makitang parang may inaayos siya sa gilid. Ya, ano na naman ang mga yan? Ay, inaayos ko lang yung mga kinuha natin kanina sa kusina. Aba, hindi natin alam ang mangyayari ngayong gabi. Ya, alam mo, tinatakot mo na naman ako eh. Nadiniguro lang ako, okay? Ay, nasan na yung sayo ha? Ilagay mo rin dito o kaya dyan sa tabi mo. Nag-aalala ako dun kina Martin at Kay. Baka kung ano nang mangyari sa kanila, ya. Panigurado hindi naman sila pababayaan ng pamilya nila. At kung may lahi palang manunugis itong si Fred, abay malamang may alam din naman yung si Martin sa pagkikipaglaban sa mga aswang. Sana nga. Pero hindi ko akalaing may ganung lahi pala si Fred ha. Ikaw ba alam mo? Hindi rin. Kaya nga ako nagulat eh. Alam mo ba, kakaiba daw talaga ang lakas ng mga manunugis. Kayang-kaya nilang makita at maamoy ang mga aswang kahit na nasa malayo pa ang mga ito. Mas lumalakas pa sila pag nagsasanay. Pero tingin ko malalakas din naman ang mga kamag-anak ni Fred. Kaya malamang matatalo din nila agad ang mga aswang na yon. Sana nga, ya. Parang hindi po yata ako makakatulog dahil sa mga nangyari. Ay, Diyos ko, ako rin naman. Nakahiga kami ni Yaya habang nakatitig lang din sa kawalan. Mga ilang minuto din kaming nakatulala doon at pilit na pinapatulog ang sarili pero wala. Di talaga ako nakatulog. Nalingunin ko si Yaya at nakatulog na rin siya kaya napabuga ako ng hininga. Dahil hindi talaga ako makatulog, nagdesisyon akong umalis ng kama at lumabas. Sobrang tahimik na ng buong bahay. Di ko alam ang eksaktong oras pero hula ko nasa hating gabi na yata. Kinagat ko ang labi at saka tumungo sa kusina. Uminom lang ako ng tubig tapos babalik na sana ako sa kwarto nang may narinig akong kalabog sa pinto. Sinundan niyo ng pagkatok. Tulog! Sinong nandyan? Tulungan niyo ako. Sino ka? Hindi mo ba ako tutulungan? Hindi ka ba naawa sa akin? Nanlamig ang buong katawan ko nang biglang kinalampag ang pinto. Nataranta ako kaya mabilis akong bumalik sa kusina at kumuha ng bawang at asin. Nanginginig na tumakbo ako papuntang hagdan nang biglang masira ang pinto. Nanlaki ang mga mata ko at napasigaw nang biglang may humila sa buhok ko, dahilan para makaladkad ako. Napahiga ako sa sahig. Pilit kong sinabuyan ng asin na humihila sa akin at tinapat ko sa kamay niyang nakakapit sa buhok ko ang bawang, kaya nabitawan niya ako. Kinuha kong pagkakataon yun para umatras. Doon ko nakita ang mukha niya. Binalot ako ng takot. Ang lalaki ng mga mata niya. Halos butot balat na lang din siya at gutay-gutay pa ang kanyang mga damit. Abot pa naman ang kanyang mahaba at buhaghag na buhok. Umangil siya sa akin at humaba ang kanyang dila. Pinilit kong makatayo pero sa sobrang takot hindi agad ako nakatakbo. Napasigaw ako nang sumugod na naman siya sa akin. Gumapang ako sa hagdan habang umiiyak at humihiyaw. Narinig ko ang pag-angil ng halimaw hanggang sa humiyaw ito sa sakit. Napasinghap ako at agad na napaangat ng tingin. Doon ko nakita si Mang Jose, Fred at ang mga pinsan niya na papunta sa akin. May dalang pana ang isa sa kanila at yun ang pinatama nito sa aswang. Nang lumingon ako ay nakita ko ang pagtama ng bala ng pana sa tiyan ng aswang. Mabilis itong tumakbo palabas habang humihiyaw. Bianca! Diyos ko, Bianca! Fred! Nandito na ako. Wala nang mananakit sa'yo. Brian, gisingin mo ang iba. Hindi pa nakakalayo ang isang yon. Ay, Diyos ko, Bianca. Ay, kuya, nakapasok siya. Bianca, hindi mo naman binuksan ang pinto, hindi ba? Hindi po. Kinutuban ka agad ako eh. Paakyat na ako pero bigla ko nalang narinig ang pagkasira ng pinto tapos kinalagkad niya ako. Nasabuyan ko siya ng asin at bawang kaya niya ako nabitawan.
Pero nawalan agad ako ng lakas dahil sobrang takot kaya muntik na naman niya akong mahablot sa hagdan. Kung hindi kayo dumating, baka kung ano naman nangyari sa akin. Walang mangyayari sa'yo. Sisiguraduhin ko yon. Halika na. Aray! Daan-daan. Sandali, kukuha ako ng panggamot. Saan ang masakit? Itong anit ko lang. May mga galos ka rin. Walang hiya ang hayop na yon. Ako mismong papatay sa kanya kapag nakita ko siya. Fred, wag na please. Pabayaan mo na lang sila. Ayoko mapahama ka. Tingin mo hayaan ko sila lang ang gaganti para sa'yo? Pwes, hindi ako papayag. Sinaktan ka, Bianca. Papatayin ko ang aswang na yon. Fred, At bukas na bukas din, iahatid ko na kayo ni Yaya Rosa sa sakayan. Aalis na kayo dito. sandali. Hindi, ayoko. Bianca, napahamak ka na. Hindi na ako papayag na masaktan ko ulit. Kaya ilalayo na kita rito. Pero hindi ka sasama sa akin. Fred naman. Bianca, para sa kabutihan mo to, kailangan mo nang umalis dito. Ayoko sabi. Ano ka ba? Hoy, ano ba kayong dalawa? Bakit kayo nagsisigawan dyan? Yaya, aalis na po kayo bukas. Fred naman. Mas mapanganib kung mananatili kayo dito. Kaya mauna na kayo sa Manila. Susunod din naman agad ako pagkatapos naming mahuli ang halimaw na yun. Oo nga naman, Bianca. Mapaghalib na dito. Baka kasi kung ano pang mangyari sa'yo dito, nako, talagang patay na tayo kay Ma'am. Pero hindi ako papayag na hindi ka kasama, Fred. Tama na, Bianca. Basta bukas uuwi na kayo. Inis na inis ako kay Fred ng gabing yun, Madam Venus. Sa sobrang inis ko sa kanya, di ko na talaga siya pinansin hanggang sa nag-umaga. Pero kahit na hindi ko siya pinapansin, talagang hindi siya natinag. At hinatid niya pa rin kami ni Yaya Rosa sa sakayan pa Maynila. Wala na akong nagawa dahil ayoko rin naman gumawa ng eksena sa harapan ni na Aling Gemma at Mang Jose. Isa pa, abala silang lahat sa burol ni Miguel. Parang ang naudlot ang selebrasyon sa bisperas ng fiesta dahil sa trahedyang nangyari. Mas lalong ayokong umalis na mga panahong yun kasi gusto ko sana silang damayan pero talagang matigas si Fred. Ano pang ginagawa mo rito? Nandito na kami sa terminal. Pwede ka nang umalis. Biancs, Ano yun naman? maghihintay ako rito. Hanggang sa makasakay kayo. Bahala ka. Oh, saan ka pupunta? May bibilin lang ako. Sandali, Bianca! Sama ako! Magpapaiwan lang din naman siya. Bakit pa siya nandito? Uuwi naman ako. Sinisigurado lang diyang makakasakay tayo. Ikaw naman, alam mo naman kung bakit niya ginagawa to. Abay ako man nag-aalala din sa kung anong mangyayari sa atin dito, ano? Bumalik na lang siguro tayo sa susunod na fiesta. Yung wala ng mga aswang. Ay, Diyos ko, nakakaloka. Alam ko naman yun, ya. Pero nag-aalala lang din naman ako sa kanya. Alam ko. Pero sigurado naman akong hindi siya pababayaan ng mga kamag-anak niya rito. Nakakainis lang din kasi, ya. Na hindi ko malang sila madamayan sa mga ganitong panahon. Gusto ko lang namang tumulong. Bianca! Shh! Biancs! Ha? Ya, narinig mo yun? Ang alin? Parang may tumatawag sa akin. Bianca! Dito! Bianca! Nasaan? Shh, shh, Martin! Halika, bilis! Ay, Diyos ko, saan ka ba galing? Alalang-alala ang nanay mo sa'yo. Martin, kagabi ka pa nila hinahanap. Teka, nasan si Kay? Bakit hindi mo siya kasama? Si Fred. Kailangan ko makausap si Fred. Nandun sa may... Biancs! Aling Rosa, ano bang... Insan! Insan! Kailangan ko ng tulong nyo. Sumama muna kayo sa akin, Insan. Martin! Teka, saan ka ba galing? Nasaan si Kay? Kagabi ka pa namin hinahanap. Insan, mamaya ko na ipapaliwanag, okay? Kailangan ko ng tulong nyo. Pakiusap. Sige. Pero kailangan ko pang mapasakay sina Bianca at Aling Rosa. Pre, wag. Isama mo sila. Mapapahamak sila pag pinaalis mo sila ng baryo. Susundan sila. Anong sinasabi mo, Martin? Martin, hindi ko nagugusto ng mga sinasabi mo, ha? Ano bang nangyayari sa'yo? Sasabihin ko sa inyo ang lahat. Pero kailangan niyong sumama sa akin. Pakiusap. Wala na tayong oras. Sige na.
Nagkatinginan kami ni Fred at Yaya Rosa. Kinabahan na ako ng mga oras na yun. Di ko rin alam kung dapat ba kaming sumunod kay Martin pero ewan ko ba. Parang mas malaking bahagi sa akin ang nagsabing dapat kaming sumama sa kanya. Kaya sumama kami sa kanya. Nagtaka nga kami kasi papunta na kami sa masukal na bahagi ng gubat. Di ko alam kung gaano katagal kaming naglakad bago kami nakarating sa pinakasulok na bahagi ng gubat. May isang maliit na kubo doon. Mas lalo ako nagtaka nang papasukin kami ni Martin. Pero nang makapasok kami ganoon na lang din ang gulat namin nang makita namin si Kay sa may kama. Nakatali ang mga kamay at paa niya at mukhang hinang-hina. Ano nangyari sa nobya mo? Bakit siya nakagapos? Kay, Ineng, ano nangyari? Yaya! Ay, bakit ganyan ang itsura niya? At bakit gusto niya akong kagatin? Pusang gala! Anong nangyayari sa nobya mo? Pare, ipangako niyo sa akin kahit anong malaman niyo. Tutulungan niyo pa rin ako. Ano? Anong kailangan naming malaman? Ipangako mo muna, Fred. Putek, hindi ako mangangako hanggat hindi ko nalalaman kung ano bang totoo. Ano ba? Fred, tama na. Hayaan mo siyang magsalita. Insan, aswang si Kay. Ano? Mabaging Diyos, siya yung aswang na pumatay sa kapatid mo. Yung aswang na muntik nang pumatay sa alaga ko kagabi, ha? Hindi siya yon. Pare, kailangan mo kaming tulungan. Hindi si Kay yun. Talagang may kapal ka pa na mukha na humingi ng tulong sa akin? Pagkatapos mong sabihin aswang yung nobya mo? Martin, nahihibag ka na ba? Hindi nga siya yun. Nakakaya niya nang hindi kumain ng laman ng tao. Kaya niyang kontrolin ang gutom niya. Muntik na nga akong dambahin. Nasasaktan lang siya. Kaya sa ganyan, kailangan ko siya maipagamot. Kaya kailangan ko ng tulong mo, pare. Pakiusap. Tulungan mo kung kausapin si Mang Ambo. Kailangan gumaling si Kay. Hindi tayo makakalaban sa mga magulang niya kung hindi siya gagaling. Magulang niya? Oh, ang mga magulang niya. Ang aswang na pumatay kay Miguel, tatay ni Kay. At ang aswang na sumalakay sa inyo kagabi, Bianca, nanay niya. Anong kailangan nila? Bakit sila sumugod dito? Kami ang kailangan nila. Ang totoo, pre, tumakas lang kami ni Kay. Akala ko mapoprotektahan kami ng pamilya natin. Kaya dito kami pumunta. Pero nasundan nila kami. At kahapon, pinatay nila si Miguel. Sinubukan ni Kay na lumaban pero malalakas ang mga magulang niya. Napuruan siya na gusto. Hindi niya kayang pagalingin ang sarili niya dahil malala ang sugat niya. Kaya siya nagkakaganyan. Ibig sabihin, kayo dapat ang papatayin nila kagabi? Ako dapat. Kukunin dapat nila si Kay. At iuwi. Pero nakatakas kami. Kaya sumugod sila kagabi para palabasin kami sa pinagtataguan namin. Patawarin mo ako, pre. Hindi ko sinasadya. Hindi ko ginusto ang mga nangyari. Patawarin mo ko. Kaya tulungan niyo ako. Please, parang awa niyo na. Ayoko mawala si Kay. Mamamatay siya pag hindi siya ginamot. Mawawalan rin tayo ng laban sa mga magulang niya. Uubusin niya ang pamilya natin. Ano ba itong napuntahan natin, Bianca? Patawarin niyo ako. Pakiusap, tulungan niyo ako. Kami mismo ang papatay sa mga yon. Pangako! Paano ka nakakasigurong pag pinagaling natin yan, hindi yan babaliktad, ha? Dahil mabuti siya, Fred. Ayaw niya nang maging aswang. At pinagmalipitan siya ng mga kinikilala niyang mga magulang. Ayaw niya niyang bumalik sa mga yon. Tutulungan niya tayo. Pangako yan. Hindi papayag si Chang. Lalo na pag nalaman niyang ginawa ng mga magulang niyan. Kahit hindi niya nang pumatay kay Miguel. Siya pa rin ang dahilan kung bakit sumugod ang mga yun dito. Ako nang bahala kay nanay. Basta tulungan niyo ako. Pakiusap kahit lumuhod ako sa harapan nila. Please, friend. Sige. Pero hindi ko idadamay sila Bianca at Yaya Rosa. Fred, ano ba? Hindi, Bianca. Mas mapapahamak ka lang dito. Uuwi na kayo. Iuuwi ko muna sila tapos babalik ako dito. Mas mapapahamak sila pag pinaalis mo. Ano? Naaamoy na nila ang nobya mo. Sigurado kung babalikan siya. Sinabi ko na sa'yo, uubusin nila tayo at kasali si Bianca. Dahil nakita nila siya kasama natin. Kaya kung gusto mong maligtas ang nobya mo, kailangan mo kong tulungan at kailangan nating puntahan si Mang Ambo.
Yun ang tanging paraan, Fred. Putik naman kasi! Ano ba itong pinasok mo, Martin? Oo na. Nagkamali na ako, pre. Kaya nga itutuwid ko na eh. Huwag kayong mag-alala. Kasi pagkatapos nito, aalis na rin naman kami ni Kay. At hindi na kami babalik dito. Magpapakalayo-layo na kami para hindi na siya sundan pa ng iba pa nilang mga kamag-anak. Ay, nakakaloka. May iba pa. Tama na, please. Fred, tulungan natin siya. Tayong lahat di naman ang makikinabang sa huli. Kailangan nating mapatay yung mga aswang para wala na silang mabiktima pa. Hindi agad nakapagsalita si Fred. Mga ilang minuto rin ang lumipas bago siya tuluyang sumang-ayon. Umupo muna kami doon at saka sinabi ni Martin kung anong gagawin namin. Tiningnan ko si Kay at talaga nangihina na siya. Ang unang plano niya ay ang dalhin si Kay sa bahay ni na Fred para dun gamutin. Pero ang kinakatakot nila baka madamay ang ibang nandun. Tsaka isa pa, baka hindi rin kayanin ni Kay kung siya ang dadalhin papunta sa bahay. Sa huli nagdesisyon silang doon na lang sa kubong kinaroroonan nila. Kami ni Fred ang bumalik ng bahay para sunduin ang mga kamag-anak nilang may alam sa panggagamot. Nang makarating kami ay nagtipon-tipon ang mga ito sa sala ng bahay. Sa likod ng bahay naman ni binurol si Miguel. May mga bisita na rin doon. Fred, bakit kayo ka lang? Teka, akala ko ba uuwi na si Bianca? Bakit pa siya nandito? Chang, Tay, kailangan ko po ng tulong. Tulong? Anong tulong? Mahirap pong ipaliwanag. Pero pwede po bang sumama na lang muna kayo sa amin? Teka, bakit ga? Aling Gemma, sumama na lang po kayo. Sasabihin po namin habang papunta doon. Kailangan ko rin po si Mang Ambo. Ano bang nangyayari, Fred? Mamaya ko na lang po ipapaliwanag. Kinakabahan kami sa iyong bata ka. Tara na po. Maraming naging tanong ang pamilya ni Fred. Pero ni isa sa mga yon ay wala kaming sinagot. Sa halip, pinasunod na lang namin sila papunta sa kubong kinaroroonan ni na Martin, Kay at Yaya Rosa. Kasama namin sila Mang Ambo, Aling Gemma at saka si Mang Jose. Tapos yung 3 pinsan ni Fred. Ang iba nilang kamag-anak ang naiwan para bantayan ang burol ni Miguel. Saan ba talaga tayo pupunta, Fred? Bakit nandito tayo sa gubat? Ano ba yung hinihingi mo ng tulong? Sumunod na lang po kayo sa amin. Malapit na ba tayo? Saan ba kasi tayo pupunta? Malapit na po. Siguraduhin mo lang na hindi to kung anumang kalokohan, Fred. Nandito na tayo. Sandali. Anong ginagawa natin dito sa kubo ng lola? Fred, bakit tayo na dito? Bianca, Fred, nako, buti na lang nandito na kayo. Anong ginagawa mo rito, Rosa? Pwede bang mamaya nyo na ako tanungin kung paano ako napunta dito, ha? Bilisan nyo na lang. Kailangan ni Martin ng tulong. Ano? Si Martin? Nandyan ang anak ko? Aling Rosa, bilisan niyo si Kay! Mabilis kaming napatakbo papasok ng kubo. Pagkabukas noon ay tumambad sa amin ang naghihingalong si Kay. Gulat na gulat sina Aling Gemma at ang mga kasama niya sa nakita. Agad namang ipinaliwanag ni Martin ang nangyayari. Nagwala si Aling Gemma dahil sa nalaman. Halos sabunutan niya si Kay pero pinigilan siya ni Martin. Galit na galit naman sina Mang Jose at Mang Ambo. Hindi sila pumayag sa pakiusap ni Martin pero hindi sumuko si Martin. Lumuhod siya at nagmakaawa sa 2 matanda na gamutin ang kanyang nobya. Noong mga panahong yon para nakita ko ang sitwasyon namin ni Fred sa kanila, Madam Venus. Hindi man sobrang pareho ng sitwasyon pero parang kami lang din yun ni Fred na nagmamakaawa sa mga magulang ko na huwag kaming paghiwalayin. Hindi tumigil si Martin kahit na kung ano-anong mura nang natatanggap niya sa 2 matanda. Kahit si Aling Gemma ay sinasaktan na siya pero hindi siya nagpatinag. Nang tangkain saktan ng mga pinsan nila si Kay ay hinarang ni Martin ang sarili. Napakapit na lang ako sa braso ni Fred habang pinapanood yun. Ano bang nangyayari sa'yo? Nahihibag ka na ba, ha? Aswang ang gusto mong mapangasawa? Ang mga magulang niya pumatay sa kapatid mo! Hindi masama si Kay. Kaya niyang kontrolin ang pagkaswang niya. Oo, hindi namin nailigtas si Miguel. Pero kasalanan ko yun. Ako ang sisihin niyo. Ginawa ni Kay ang lahat.
Kaya nga siya nasa ganyang sitwasyon. Martin, isang kahibangan ito. Hindi ko gagamutin ang aswang na yan. Mga ambo, parang awa nyo na. Pakiusap, gamutin nyo siya. Alam mo ba ang magiging resulta ng hinihingi mo, Martin? Makakatulong siya. Tutulong siyang labanan ng mga magulang niya. Aalis kami pagkatapos ng lahat ng ito. Hindi na kami magpapakita para hindi na kayo mapahamak. Hindi. Nababaliw ka na ba, ha? Tay, Jang, Mangambo, may punto si Martin. Bakit hindi natin bigyan ng pagkakataon si Kay? Babalik at babalik ang mga aswang na yon. At maaaring wala nga tayong laban sa kanila. Magulang ni Kay ang mga yun. Paniguradong marami siyang alam tungkol sa kanila. Lalo na sa mga kahinaan nila. Isang nakabibinging katahimikan ang namayani sa buong kubo. Nagkadiskusyonan pa sina Aling Gemma at Mang Jose. Pero sa huli pumayag si Mang Ambo. Para akong nabunutan ng tinik ng mga panahong yon. Mas lalong humagulgol si Martin. Agad na pinakuha ni Mang Ambo ang mga kinakailangan niya at sinimulan ng panggagamot. Nasa gilid lang si Aling Gemma na hindi pa rin sang-ayon sa ginagawa nila. Pakiramdam ko ay hindi ako makahinga sa loob kaya lumabas muna ako. Sakto namang nandun si Yaya Rosa. Sumunod din sa akin si Fred. Ayos ka lang? Oo. Hindi lang ako makahinga doon. Tingin mo, gagaling pa si Kay? Magaling si Mangambo. Manunugis yun. Bago naging albularyo. Marami siyang alam sa mga aswang kaya sigurado akong kaya niyang gamutin si Kay. Bianca, kinakabahan ako rito. Hindi ba tayo babalik sa bahay niyo, Fred? Babalik din tayo. Pero sa ngayon, May tao. tara, pasok. Kay? Ayos ka na ba? Nakuha ko na ang lason na siyang dahilan kung bakit hindi niya kayang pagalingin ang mga sugat niya. Magiging maayos na rin siya. Salamat po. Maraming salamat. Kay, salamat sa inyo. Kay? Bakit? May kakaiba akong nararamdaman. Nandito sila. Nasundan tayo. Sinasabi ko na nga ba eh. Gemma, tama na yan, pwede. Walang patutunguhan ang pagtalak mo. Alam natin pwedeng mangyari to. Ikaw, Kay. Kaya mo na bang tumayo at lumaban? Chong, Pagaling ng mga sugat ko. Kaya ko po. Kung ganun, tapusin na natin to. Ay, Diyos ko, protektahan niyo po kami. Bianca, Yaya Rosa, kunin niyo to. Anong gagawin namin sa pulseras na to? Pananggayan. Ibibigay ko dapat yung kagabi. Pero nawala sa isipan ko dahil sa daming nangyari. Nakakasunog ng balat yan. Pwede mong ipakain sa aswang para mamatay. Hindi sila basta-bastang namamatay. Kailangang mapugot ang ulo nila at masunog yung kanilang bangkay para tuluyan na silang mawala. Kung ganon, kumuha kayo ng matutulis na mga bagay. Bianx, huwag kang ihiwalay sa akin, okay? Halos baliktad din namin ang buong kubo para makahanap ng mga matutulis na bagay, mga itak at kung ano-ano pang pwedeng makapugot ng ulo. Naghahanda rin sila ng posporo at ng mga gasera na pwede nalang itapon sa aswang. Kahit nangihina tumayo si Kay at pinakiramdaman ng paligid. Nasa loob kaming lahat pero ramdam namin na may mga presensya na sa labas. Nagdala sila ng mga kasama. Pwes, marami tayong mapapatay na aswang ngayon. Sigurado ba tayong dito lang sila pupunta? Akong pakay nila, kaya siguradong dito lang sila pupunta. Kung pumunta man sila sa burol, may mga tauhan naman tayo roon. Mag-iingat kayong lahat. Baka gamitin nila sa inyong ginamit nilang lason sa akin. Iwasan yung kanilang mga dilat laway. Diyos ko, hindi ko naman pinagarap na kumalaban ng aswang sa buong buhay ko. Kay! Alam naming nandyan ka. Lumabas ka na kung ayaw mong ubusin kong lahi niyang si Martin. Huwag na nating palakihin pa ang gulog to, Martin. Ibigay mo na sa amin ang aming anak. Hindi na siya babalik sa inyo. Ayaw niya nang maging pamilya kayo.
Bakit hindi nyo nalang tanggapin yun? Kinagalit mo talaga ako, Martin. Parang lilipa rin ang buong kubo dahil sa lakas ng hangin. Napasigaw kami nang maramdaman naming sumusugod ang mga aswang. Sa isang iglap nasira nila ang pinto at mga bintana ng bahay. Bumulaga sa amin ang mga butot balat ng mga aswang. Nakalaylay ang mga dila nila. Dilat na dilat ang mga mata at naglalaway pa. Hinarap ni na Martin at Kay ang mga magulang ni Kay habang kami ay sa mga kasama nila mga aswang. Gamit ang matulis na kawayang hawak ko, tinusok ko ang mga aswang na lumalapit sa akin. Wala akong karanasan sa mga ganun pero siguro totoo yung kapag nasa bingit ka na ng kamatayan magagawa mo ang bagay na hindi mo akalaing magagawa mo. Ngayon na! Bianca, takbo! Anong nangyayari? Basta takbo! Aling Rosa! Oo! Hindi kayo makakatakas! Lemmy! Mga walang ya kayo! Napasinghap ako ng paglingon ko ay nakalambitin na patiwarik sa ere ang ina ni Kay. Mukhang may patibong silang nilagay sa paligid. Nanatili kami sa likuran ng kubo. Nakita ko ang pagkahuli din ng ama ni Kay sa isang patibong. Kaya dalawa na sila ng asawa niya nakabitin patiwarik. Sobrang bilis ng pangyayari. Napasapo na lang ako sa noon nang makitang sabay silang pinugutan ni mga Jose at mga ambo. Niyakap ako ni Fred. Namuli akong tumingin sa paligid at saglit ako natulala nang may ikinalat si mga ambo sa paligid ng mag-asawa. Ilang saglit pa inaamoy ko ang gas. Ang mga aswang na napatay nila ay nilagay nila malapit sa mag-asawa at sa isang iglap ay umapoy ang buong paligid na nilagyan nila ng gas. Agad ako hinila ni Fred paalis doon. Sina Kay at Martin, parang bigla silang nawala. Hayaan na natin sila. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko rin alam kung nasan sila. Bigla na lang silang nawala. Ang importante ay napatay na nila yung mag-asawang aswang na gusto tayong patayin. Umuwi na tayo. Sa totoo lang, hindi namin alam kung saan nagpunta sina Martin at Kay at kung paanong bigla na lang silang nawala doon. Pero isa lang sigurado ako sa mga panahon na yon, Madam Venus. Yun ay malaya na sila. Pagkatapos ng gabing yun, itinuloy pa rin ang fiesta. Hindi nga lang kasing saya ng inaakala namin kasi nga inilibing din si Miguel sa araw ng fiesta. Gaya ng naunang plano, nakifiesta pa rin kami. Sa katunayan ay dumalo kami sa libreng kasalan. Gusto ko nga sanang ituloy na yung sinabi ko kay Fred pero naisip kong ayokong mangyari sa amin yung nangyari kina Martin at Kay. Oo, naging malaya sila dahil nakatakas sila. Pero kapalit ng kalayaang yon ay ang pagtalikod nila sa mga pamilya nila. Nauwi pa nga sa madugong labanan. Naisip ko tuloy, kung hindi ba galit ang pinairal nila, mangyayari ba yon? Pero kasi, hindi simpleng paghahadlang ng relasyon nila ang ginawa ng mga pamilya nila. May mga ibang bagay na kasali. Ibang-iba sa amin. Gayon pa man napagtanto kong ayokong mauwi sa pagtatakwil ng pamilya ang relasyon namin ni Fred. Kaya hindi ako tumuloy sa kasalang yon. Pagkatapos noon ay umuwi na rin kami. Wala kaming pinagsabihan ang nangyari at parang normal lang ang lahat nang ihatid kami ni Fred sa bahay. Galit na galit ang mga magulang ko, syempre. Pero hinarap namin sila ni Fred. Sinabi ko sa kanila lahat ng hinaing ko at pinanindigan namin ni Fred ang isa't isa. Matagal bago unti-unting natanggap ng mga magulang ko na wala na silang magagawa. Pero kahit na ganun, masaya pa rin ako kasi may nangyayari. Mga 3 taon din silang sinuyo ni Fred bago sila tuluyang lumambot. Nang mag-propose si Fred, nagpaalam pa siya sa mga magulang ko at pinayagan naman siya. Sobrang saya ko ng mga panahong yun. Doon ko napagtantong kapag ang isang bagay ay pinanindigan mo at hindi mo sinukuan, talagang magbubunga ito sa huli. At yun ang nangyari sa amin ni Fred. Sa tinagal-tagal ng suyuan, sa simbahan din ang kinapuntahan. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakalimutan ang nangyari nung fiestang yon. Hindi lang dahil sa kakaiba ang nangyari sa amin noon, kundi dahil yun ang nagpaalala sa akin kung paano dapat lumaban at manindigan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Kung sakaling mapili ang aking kwento, maraming salamat po. Salamat sa pagbibigay ng platform para makapag-share kami ng mga ganitong kwento. Huwag po natin kalimutan mag-like, share at subscribe sa channel ng Aswang Diaries. Pakipindot na rin po ang bell button para updated po tayo sa kanilang mga bagong upload. Kung kayo po ay gaya kong may kwento tungkol sa mga aswang, pwede niyo po i-comment sa baba
at ang akin ding mabasa. Abangan nyo rin po ang mga upload sa Aswang Confession, Dear Miss Amy at iba pang mga channel na pagmamayari ng team ng Aswang Diaries. Salamat po ulit. Nagmamahal, Bianca. Grabe naman ang realisasyon ng ating bida. Sino nga ba namang mag-aakala na isang nakakatakot na experience pa pala ang mabibigay ng daan para mas maging klaro sa ating sender kung ano dapat niyang gawin. At nakakabilib nga naman ang pag-ibig ni Martin sa nobya niyang si Kay. Kung nasa naman sila ngayon, sana'y masaya pa rin sila. Kina Bianca at Fred, masaya kami para sa inyo dahil sa wakas ay nagbunga na ang mga pinaghirapan niyo. Muli ako po si Madam Venus. Sana'y samahan niyo ulit ako sa susunod na kwentong itatampok namin dito sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hello sa inyong lahat. I-shoutout ko lang ang lahat ng mga nakikinig sa aming mga channels na Kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Confessions, Aswang Radio, Miss Amy Aswang Love Stories, Miss and Mr. Love Tagalog Love Story, at ang aming pinakabagong channel, ang Miss Heart Tagalog Love Story. Patuloy lamang po kayong mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe sa aming mga legit na channels. Tandaan po, legit na channels lamang po para mas marami pa kayong mapakinggan ng mga magagandang kwentong aswang at kwentong pag-ibig. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at pagsuporta.